Hello, hello, hello. Maulan po. Ingat po tayo ngayon kay maulan. Maulan na gabi. Copyright pala ako kahapon. Ay, hello. Dahil kabuluang vlog. Thank you. Hindi mo na ako nagkanta kay na-copyright ako kahapon. Ang dami ko nang i-edit. Facebook na lang mamaya. Thank you pala sa inyo. Thank you. Thank you sa support nyo. Dahil naka 400 plus na pala ako sa ano. Dahil sa inyo. Opo, wag muna kanta. Kuya parang mamuni agad. Kaya nga dahil no. Ganun pala. Paano pala pag mamuni? Dahil kabulwang vlog. Paano pala? Anong gagawin yun? Hindi ko alam kung paano. Ay, Luday Bernes. Congrats daw, sir. Kaya, dahil din sa inyo, dahil sa, siyempre, sa puso nyo na nagso-subscribe. Kaya, thank you sa inyo lahat. Thank you. Kasi kung wala rin kayo, wala rin man. Kaya, thank you sa inyo lahat. Pag namuni ka, Kuya Dindo, tumalon ka po. Pabira yan. Ba't naman tumalon? Hindi, paano? Paano yun? Anong ano yun sa ano? Sa YT? Anong dumadating nun? Pag nalaman na namuni ka, may pipilapan ba? O ano? Ganon? Etcetera? Di ko alam. Anong proseso nun? Ate Mylene, ano yan? Babatla? ML Asia. Ay, hello da, Jima, Dinero, thank you sa pagdalaw. Sabi ni Lolo sa PG? Pag namuni ka, congratulations, kaya tatalon ka talaga, kuya. Ganun ba yun? Iwan. Di pa natin masasabi, no? Siguro, sa sobrang saya siguro, no? Kasi lahat naman talaga siguro ng tao, yan ang hinihiling, maging muli siguro. Siguro, no? Oo nga naman siguro. Sana nga po, sana. Sana gabayan tayo lahat ng Panginoon kasi yun naman, lahat naman tayo, yun ang hangarin, na maging muli. Kaya sana, Lord, lahat ng nag-uumpisa sa YouTube na katulad ko, sila Ma'am Bernice, sila Ikabulwang, my signal is na isa't ikot-ikot universal din. Kaya nga dahil Bernice, kanina pa yan sa'yo, buti na lang dito sa amin, minsan naikot-ikot, minsan hindi. Sana hindi maubos blood ko. Di ba alay malakas signal ko kasi nandan dyan yung mga labahan Mabihira yan. Ay, dahil ilang taon ka na dahil September 11? Kasi sabi mo, ano yun? 89 ba yun? Sabi mo? Tapos naguguluhan ako. Sabi naman comment mo kanina, lalaki ka. Mabihira yan. Ay, hello, thank you sa inyo pagdalaw, 17 viewers, thank you. Ay, hello, Daichar, shout out Kuya Lindo. Hindi muna tayo kakanta ngayon kasi mayroon pa akong sa copyright, tinatanggal ko pang kahapon sa kanyang isang araw. Mamaya sa Facebook, baka magla-live ako kasi hinihingan ako ng Facebook la-live daw. Mamaya, la-live ako, kantahan pwede. Ano yun sabi? Love life ko pinaikot. Pati naman signal, pinaikot-ikot din ako. Grabe naman yan. Pambihira yung hugot, bumalik na naman ang hugot, akala ko nakakamove na. Wala stick talaga yan, no. Saan kaya siya, no? Ito si Heartbreak, kay
Sabi niya kaya daw niyang ano, panindigan. De, joke lang naman siguro yan sa kanya. Kasi, sabi ka, ang kasabihan daw kasi nila, masarap daw magmahal yung mga view, ano, yung may mga anak na, sabi nila, kasabihan nila yun. O, tingnan mo na lang si ano, di ba? Bobby Park, di ba? Bihira lang sa mga lalaking katulad niya nga sa panahon siguro ngayon. Di ba? Bobby Park. Kaya saludo ako sa kanya. Yun ang tunay na lalaki. Hindi yung katulad sa dating lalaki ni Bernice, dating lalaki ni Kabulwang, sa ni Daimian, yan, mga ano yan. Dapat yun silang ano, putulan. Walang paninindigan yun. Nakamove on na po ako sa ex ko. Sir, kaya heartbreak na di ako nakakamove on. Ayaw po niya sa akin. Grabe naman yan. Ba't naman ayaw? Anong putulin ko yan dito sa Binigay Kapuluan? Ay, tinanong ko pala siya kanina sa live ni Bossing Andy Cabral, si Nelson. Sabi ko, okay lang ba ito sa ito? Doon na sa dait na dire-diretso uwi si Dek Abulwang. Kasi may bahay na, siyempre, pa-diretso nakapatayo agad. May lupa na siya eh. Saglit na naman palagay ng kubo eh. Oo, siya oo daw, oo. Abo, sana all. Papakasal na eh. Saka bagay naman siya, ano eh. Si Toy Nelson eh, bagay. Saka mabait, napakabait na bata. Matulungin sa kapwa. Naiyak ako dun sa ano, yung na-scout niyang matanda. Tawang-tawa sa Kabulwang, sana all. Sana all talaga, nako, pag nagkatuluyan kayo, nako. Baka makakaipon din tayo kahit paano. Sana makaipon din, makabagbigay ng Arinola kasi maswerte na yun eh. Arinola. Sana all. Grabe. Ay, yun pala, charang putulin. Anong puputulin ba? Ano yung gagawing ano? Barbecue. Iihawin. Ay, naku, buti na lang wala si Dejanila. Ay, magtanong na naman yun. Ano sabi ni ano? Di ba Loyot? 72 na po ako. Love na love ko po ang Jomcar kasi sila ang gamot ko. Totoo naman talaga yun. Kasi yung dating lola namin, kasi pinauwi ko na si lola eh. Yun ang napapalaki sa amin. Yung lola ko, nako, hindi yun mapapalaki hanggat di makakapanood. Pero ngayon, nandun sa probinsya, panay eh. Kasi pinauwi ko na muna eh. Nandito pa nga yung sapatos na bigay ni ano eh, Miss OC 15, hindi ko pa napadala. Kasi, mahal sa amin pa ano, kasi sasabay ko siguro sa bagahe. Yun ang bagahe ko. Sasabay ko dun sa bagahe ko. Ayun o, yung bagahe ko, yan, naka-green. Sasabay ko na lang pauwi. Maganda yung binigay ni Miss OC 15 na sapatos eh. Kaya hindi ko pa na-upload eh. Kaya thank you kay Miss OC 50. Thank you. Kakahiya man pero sinabihan ko naman rin siya na wag na eh kasi sapatos ng parating eh. Kaso lang nauna yata siya nag-ano eh doon sa live ni Mama Cel. Kaya thank you sa kanya. Ay lito, nandiyan ba si Toy Jericho? Ano sabi? Ay, patamsak mga marites. Oo nga, ang dami nila, oh. Love lang tayo. Kasi sabi nga ni Bossing, Andy Cabral, hindi namang hinahide eh. Bagkos ay bibigyan pa natin ng jacket sila. O, di ba? Love lang. Wala namang Kaya, thank you na sa inyo. Ayun na dito si Mama Silo. Dito si Sakalam na, yan ang napakabait na, Grabe yan, pag nakita nyo, nako. Pag nakita nyo yan si Mama Silo, ako, grabe. Sorry, Sis Bernice. Oh, bakit nagsusorry? Hindi, nag-live ka kasi siguro kanina sa Facebook, tapos si Bernice naka-live sa YT. Kaya ako, palipat-lipat ako.
Ate Marcel, okay lang po. Oh. Sabi nila, nag-live. Nag-live siya pala. Oo, nag-live siya kanina. Kaya ako palipat-lipat ako. Mahirap pala paglipat no kasi ikaw, Facebook, tapos siya, white. Okay lang kung isang white kasi isang scroll lang hahanapin. Okay sana kung dalawa cellphone ko. Ito, hiniram ko yung isang cellphone ng asawa ko. Hiniram ko. May laptop naman, pero di naman pwede. Hinihiram ko. Hihiramin ko sana yung laptop ng anak ko, yung bigay ni Founder Yang at saka ni Team USA. At least, nagagamit na rin niya sa school kahit paano. Kaya thank you sa inyo lahat. Thank you. Sabi ni Char, hello Mary Jane Palermo. Tamsak po mga guys. O, tamsak daw, tamsak. Yung mga siguro yan, yung alam na natin. Oh, hello, shout out sa mga team baboy. Pampira. Team baboy, yung kambing ba? Pakabit ka na kuya para anli. Wala pa nga tayo budget, naghahanap pa nga tayo sa katapusan kasi nalanganin ako ngayon. Nagtanong ako sa gusto ko sana sa yung Converge ba yun? Converge o PLDT? Yung PLDT naman 3K yata yun, yung parang Stellar. Tapos Converge, ganun din. Ayun, Team Baboy, pambihira. Sabi niya dahil September 06, Team Baboy. Ay, nako, pambihira. Yan, pa yan, nalilimot ko pati. Sino ba pati makaka-comment nga doon sa Sino ba yan nag-post na yun? Pambihira na yung post na yun, Wala mang kala mo noon, walang kapintasan sa sarili. Diyos ko po, lahat naman tayo matutunaw. Kakainin lang tayo ng maging lupa tayong lahat. Kaya, dapat love lang, hindi tayo pwedeng manglait sa kapwa natin. Kasi mahirap kasi ang balik yan sa atin ako. Si Lord ako, iba si Lord. Ayun, nandito si Janila, oh. No. Ay, thank you. Kagabi, kami kagabi. Akala ko malilit ako kagabi. Ang bihira nalimot ko. May pala. May Bible study pala. Nalimot ko, kakakanta ko sa Facebook kagabi ng hapon. Ang bihira yan. Kaya thank you Lord, buti umabot ako. Saka buti naaalala ng anak ko. Sabi, Papa, mayroon pa tayo. may simba pa daw. Buti, thank you sa anak ko. Kaya, ayaw. Sabi nito yung Jericho, ayaw pa magtamsak di ako pa napapansin ni Jan. Pampira ka naman to. O ba't ako nadadamay? Akala ko ba si Mian? Hello yun. Hello Sir Dindo Cebuano. Thank you sa inyo lahat. Thank you dahil kung may panghanda lang ako, magpa-games talaga ako para kasi ramdam ko yung walang load talaga mo. Tsaka na siguro pag mayroon tayo. Bali, yan eh. Ay, hello, nandito na si Daimarla ito, no? Yan ang sakalam, yung biniyayaan ni Lord, nandyan na sa kanya lahat. Napakagandang boses. Sobrang bait pa. Grabe pag nakita nyo lahat talaga sila. Naku, sobrang bait talaga. Grabe. Wala akong masabi sa kanila. Kasi wala silang pinipili. Kahit kami, mas mababa. Ganon kami. Ako. Sila dito. Kasi, sino ba naman kami? Isang hamak lang supporters lang. O, di ba? Kaya thank you sa kanila. Thank you talaga. Grabe yung pag-welcome nila sa amin. Sobra po. Nanay Ruda, Mama Sil, nila Ma'am Naida Castro, si Emily Ibaya. Grabe, si Kit Kat, si Madam Sabi. Ang babae talaga nila, grabe. Tapos si Madam Ninit Magbanwa.
Grabe. Ang bait nila, grabe. Ay, nandito na si ano, Toy. Heartbeat, thank you, thank you, thank you sa pagdalaw. Kasi ang alam ko, mahal na mahal ka ni Bernice, oh. Toy, ano, Heartbeat, mahal na mahal ka. Kasi, sana, sana hindi na masasaktan si ano, Bernice kasi takot na siyang masaktan ulit. Bago pa mahuli ang lahat. Kasi mahirap na magiging umabot tayo ng ano. Hello Toy Jericho, Team Babo yung team ano yung Pios. Pisot ba Pios? Pios, sino ba ang bida ng Team Baboy o Team Pios? Pabihira na yun. Sino ba nag-umpisa yung Team Baboy na yan? Wala ba Team Kambing? Ay, naku, Diyos ko po. O, thumbs na kayo. Mukhang malayo. Hindi pantay. Sabi ni Day Aquarius Girl, Kabulwang, Sisi, MLS, po. Oh. Tawag-tawa si Day Kabulwang, oh. Buti na lang siya, may forever na kasi, naku, ang bait talaga niya, no? Napakaswerte niya, no? Kabulwang. Kasi parehas naman sila, may karanasan na. Parehas mabait, no? Pag nagkatuluyan yung dalawa, naku, mabilis umano yan, mabilis, kasi siyempre may mga YouTube sila. Mabilis yumaman tong dalawang to kasi parehas madiskarte. Kaya wag mo nang pakawalan. Dahil Kabulwang, wag mo nang pakawalan. Dapat nandito siya, para mapagsabihan natin siya, no? Pagsabihan talaga. Sabi ni Marla 18, Ma'am Angelita Brusola. Ano yan? Ang bilis naman. Kabulwang Vlogs. Nako, Diyos po ko, Sir Dindo. Hi, sir, sabi ni Corazon. Thank you, Arkilis, thank you. Sir Dindo. Mao. Anong klaseng karanasan, Sir Dindo? Baka iba na naman ang nasa isip mo. Ang bihira yan. Karanasan talaga. Ay, karanasan sa ayun, nandito si sa kalam si Miss OC50. Buti talaga nag-aabot ako kagabi sa Bible study. Muntik talaga ako malit. Nakita nyo naman, nag-live ako kahapon sa Facebook, di ba? Buti sumigaw yung anak ko. Kaya yung request kagabi, pasensya na yung request kagabi, hindi natuloy kasi nagmamadali ako. Naulan pa. Anong oras na yon? Magsi-7 na, di ba? Ay yung umpisa ng Bible study namin, yung 7. So, sabi ng anak ko, yung dalaga, Papa, may ano pa tayo, simba. Kaya pasensya na sa nag-request kagabi, hindi natuloy. Mamayang gabi, yun, walang Bible study ngayon kasi bukas ang simba. Kaya nag-upload ako kagabi sa Facebook eh. Sabi ko, ay salamat, nakaabot din. Nakita nyo naman siguro yung upload ko sa Facebook, no? Miss OC50, thank you po talaga sa lahat. Kumusta na po yung mo? Nahiya naman ako nahiya na ako mag-chat eh, Miss OC50. Kaya thank you, Miss OC50. Ingat po kayo lagi. May bagyo ba dyan sa inyo? Tsaka yun, kagabi din, pinag-pray ko si Ato kagabi din eh. Nagpaano kami, yung miracle healing kagabi, hindi kay Ato din. Kasi yung sa paan niya eh, pinakita ko rin yung sa upload. Pinakita ko rin eh. Ayun, kahit paano, thank you Lord. Sana kahit paano maipsan yung sakit, no? Kasi kawawa rin si Ato, no? Thank you ulit, Miss OC50. Hindi ko pa na-upload. I-upload ko siguro yun. Yung binigay mong sapatos. Thank you. Nagamit na. Marumi na nga eh. Kasi favorite talaga ng anak ko. Sobrang favorite, Miss OC50. Ang ganda. Oh?
Lagi niyang ano sa school. Gamit niya sa school. Ganda siya. Tapos si Julie, nagamit din namin papunta noon yung ano, punta namin sa Laguna. Ginagamit ko lang kasi ayaw ko gamitin sa motor kasi umuulan ngayon. Inalagaan ko. Sayang pag nabasa Kaya minsan nagchichinila sa lang ako pag naulan, pag nagmotor. Tinatanggal ko pag naulanan. O yun nadumihan na nga ayaw niya, ginagamit talaga niya sa school. Kaya thank you. Ganda, sobra. Thank you very, very much. Sana po si Lord nang bahala po sa inyo maganting kabutihan po. Thank you. Sana all may sapatos. Baka naman. Sabi niya Toy Heartbird, Ang ganda rin yung sapatos niya, Nakita ko sa upload ni Mama Sel, pinakita sa akin. Kasi nagtita kami kahapon. Kaya thank you kay Mama Sel pala, hinatid yung hinatid niya. Kakahiya naman. Sinadya niya pa talaga para mahatid. Thank you Mama Sel, thank you. Kaya nga Mama Sel, ang ganda, tawang-tawas yun. sobrang ganda talaga, grabe. Yung sa anak ko talaga, yung binata rin. Ayaw niya suotin din kasi pag nagmul daw siya, suotin niya. Ang ganda talaga kasi pag umuulan, ayaw rin niya suotin. Ang ganda, sobra. Kaya, yung mga ganito, hindi namin kayang bumili ng mga ganito. Ang kaya ko lang, 199. Kaya thank you, Miss Jose Pepe. Mama Sil. Kaya sabi, ikabulong. Namin 40 sa akin. Grabe. Grabe naman yan. Tawang-tawa sa September 06. Anong 40? Ay, nako. Ang bihira yan. Dagdagan ko pa. Wow! Kaya, isasabay ko sana pag-upload yung damit sabi ko hintayin ko na lang yung damit siguro para isahan yung upload ko. Kasi nandito pa nakaano pa sabi ko Tapos sabi ni Jolie, baka kailangan i-upload mo yan, sabi ko. Sige, upload ko lang siguro yun. Sabi ni Marla 18, Mama Sel 39 lang yung sana all. Ano sabi ni Heartbird? Kahit yung 50 pesos lang na sapatos basta galing sa puso. Totoo yan. Oo. Ako kahit nga halagang piso lang kasi galing sa puso yun Kaya lalo kung iingatan. Sinsya na, sabi niya tamsak ko tayo. Ayun, tamoy tayo. Anong size mo? Abo! Anong size mo daw? Toy Heartbird Anong size mo daw? Grabe si Miss Susie 50. Lahat nabiyayaan. Lahat ng K-Boys. Mayroon. Sa loob man o sa labas ng kalingap. Mayroon. Grabe. Sobra. Sobrang bait ni Miss Susie 50. Nako. Kaya thank you Lord. Oo, mga sisi kabulwang, sana all may shoes. Kasi kung walang shoes na dumating yon, gabi sa OC50, wala akong pampunta doon sa Laguna. Magchinilas ako, kaya yung tuklap ang dadalhin ko. Nandito pa nga, Ayaw ko pang kasi remembrance ko yung sa pagsayaw Ay, nako, Diyos ko po. Ay, ingat din pala tayo Ingat tayo kasi lakas ng ulan grabe. Ingat tayo. Kaya sana hindi pa tumabinta yung bahay na to. Lakas ng ayun lakas. Dito ako sa third floor ako.
Ay, hello, Evelyn. Shout out, Sir Dindo. Ano? Kabulwang. Sabi, kabulwang bumili kayo. Sabi ni Sir, grabe naman dyan. Ay, talaga ba? Oh, tuwang-tuwa na siya, no? Ito yung heartbeat, oh. Oy, ba't mo bindinilit? Nabasa ko na. September. Oo nga, oo nga. Ma'am, Ma'am Angelita Brusola. Ang daming reservan sa Papatos Besol. Grabe siya, grabe. Hello, Rodora Cañada. Sabi ni si Master Kaputan, shout out daw, sabi ni Day Rodora, GC18. Oh. Ano sabi ni Day Janila, kala ko pumasok kayo kay Jericho kagabi sa live ni Yun. Nag-live ba si Yun? Natulog na ako. Hi, Andres. Hello. Ay, yun po, Sir Dindo. Sige. Jakitan kita na eh. Jakitan kita. Yun. Hinggan ko kung mayroon ka na. Ayun, nandito sa Astro Boys. MLA Sir Dindo. Cebuano. Yun. Ito na yung hinahanap ko. Buti tinapasok ka to. Thank you to sa pagpasok. Thank you sa inyo lahat. Sa pag-support na nag-sub sa akin. Thank you. Sa napakabuting puso nyo. Maulan din dito sa Naik Cavite. Ay, Naik Cavite, yung malakas. O, dito malakas. Grabe. Kakarating ko lang kasi galing ako nagsundo. Kaya buti naman na-cancel yung pasok. Kaya grabe. Sabi ni Marla Iting, Kuya Dindo, mag-live ako mamaya. Yun, mamimigay daw siya. Mamimigay daw siya ng jacket. Kita nyo? Live daw siya mamaya. Naku, lakas ang Narinig nyo yung ulan? Pera. So, kami Miss Ose, MLA show daddies ang Mamis International. Mayroon kaming feeding crab soul. Wow! Thank you, Lord. Thanks sa jacket, sir, din sa Cebuano lang. Okay lang yan to, Astro Boys. No problem. Pa-double tap daw sabi ni Toy Astro Boys. Lah. Lakas. Diyos ko po. Malakas. Ay, naku, Diyos ko. Baha na naman ngayon. MLA sabi ni Ma'am Miss Ose Pepe. Malamig kasi, namimigay ako ng free. Sabi ni Marla 18, Anong oras ka, pagkatapos ko, mga 40 minutes. Marla 18. Kasi tapos na nag-live si Bernice. Mamaya pa yata si Mama Sim. Tulog ako Tulog daw siya, sabi ni Yod. Day Janila. Malakas rin dito. Saan ka ba, Toy? Sa Bicol. Saan sa Bicol ka, Toy? Astro Boys. Sabi ni Heartbeat, dito sa Bicol, ayaw po ng jacket. Sana all may jacket. Sabi ni Jai Char, grabe, lakas ng ulan. Oo nga, Day. Grabe. Ayun, Day Maria, Gina Dantes. Ang lakas po ng ulan dyan, Kuya Dindo. Lakas nga, Day. Di na nga makita yung for sale na bahay ko. Malakas. Yan, kahit malakas ang ulan, ang daming sinampay ng asawa ko.
No. For sale. Mga ukay-ukay, oh, lalaki, oh. Lakas ang ulan, grabe. Oh, ayan ang for sale, oh, ayan ang for sale. Sana hindi pa mabinta. Dito ako sa third floor. Ayan, oh. Ang lakas. Oh. Yan, binabantayan ko yan. Yan ang building na yan. Budiga yan, budiga, malaki. At saka ito. Yung baba nito. Yung baba niyan. Kasi dito ako sa third floor. Sa third floor ako. Malakas, grabe. Oh. Malakas talaga. Oh, ayun, oh. Dito ako sa third floor. Kaya sana hindi pa mabinta. Kasi pag nabinta, wala na kaming titirahan. Uwi tayo ng baba tayo, baba. Ingat din po ikaw. Sabi ni Day Rodura. Ingat daw. Kay Jima, Dinero, ingat daw. Nasa Manila kasi din do. Day Char, dito ako sa Nagtahan. Sa Nagtahan ako. Yung dumating nga yung pinadala sa akin ni yung Mami's OC15 sapatos, malaki. Tapos may tumawag, kumatok. Sabi ko, wala naman akong order na ganyang kalaki. Sabi ko, ang laki naman yan eh. Siguro mga kahit 1,000 plus yan, hindi ko kaya. Sabi ko, wala naman ako. So, hindi, bayad na daw, bayad na. Grabe si Miss OC50. Kaya, naku, thank you Lord, thank you. Kakahiya man, pero basta si Lord na po bahala. Sabi ni Astro Boys in Asia September 06, Marla 18, Ivy Janila after ni Kuya Dindong. Yeah. Mga 40 minutes lang ako, Day Marla. Hindi mo nakakanta kasi copyright pa ako kahapon. Copyright pa ako kahapon, grabe. Kaya mamaya, habang wala akong simba mamayang gabi, pwede ako sa Facebook mamaya ng gabi. Sabi ni Mami's OC50, you're welcome po, pare ko din do. Thank you. Sana po gumaling na yung miracle healing namin kagabi kay kay Ato, kay pare ko. Sana. Ay itong bagyo, kahit anong dasal natin, pero kung marami siguro tayo magtulong-tulong, siguro maibsan ng kahit na wag lang madadami ibang tao, walang masasaktan. Kaya si Lord na ang bahala. Salamat po sa mga prayers para ay pare ko Atoy. Walang problema po Miss OC50. Kasi yun lang din naman yung maitutulong namin. Wala naman kaming kakayahan na. Basta yun lang maibibigay namin sa inyong lahat, yung mga nagsusubscribe sa akin. Kaya thank you po sa inyo. Bukal sa puso ninyo yung pag-subscribe sa akin. Yung sa amin nga sa probinsya, sinabihan ko na ang problema, walang panload. Kaya pagpalain ako sa susunod, bigyan ko sila ng load sa amin. Tapos mahina pa ang signal sa amin, napunta pa ng Nabal Biliran. Walang signal dun sa barangay namin. Pag nakapunta ng Nabal, tsaka lang magkakasignal. Ang globe yata sa amin, smart, mahina. Ang globe, kailangan napunta pa ng doon sa may tabi ng dagat. Bababa pa ng barangay, pupunta ng dagat bago magka-signal. Kaya pag susunod palain ako, bigyan ko sila ng load. Para kahit paano makasubscribe sa atin lahat. Makapasok sila sa mga live natin lahat. Ila Palmeriang. Balang araw. Manifesting lang tayo. Yes, pray for Ato and healing. Yes, Toy Astro. Kasi wala pong imposible.
Kasi sa isang hipo lang niya, mawawala na yun. Kahit isang dampi lang ng kamay ng Panginoon. Kasi wala po talaga imposible sa kanya. HR, pakiwatch po niya. Totoo yan. Ay, sino tong mga may... Thank you sa mga pumapasok. Thank you sa inyo. Kay Doro TV. Pa-shout out for birthday ko po. Today, maulan po. Ah, ganun ba? Name is... Oh. O isa. Pambihira yan. Pambihira ka naman, boy. Si Lord na bahala po sa inyo. Maging happy man kayo ngayon, maging masaya man kayo. Malay mo, baka bukas hindi na kayo magising. Yung karma kasi, nandyan niya yung karma eh. Kaya, bahala na si Lord sa inyo. Kung di man kayo naniniwala sa taas, sa Panginoon, malay mo. Si Doro. Napadaan lang sa dito si Bando. Kaya nga ito, hello everyone, sabi. Si Master Kaputan, sabi ni Daichar, shout out. Huwag muna tayong kumanta kasi baka lalong lumakas ang ulan. Oh, Herbert, anong size daw ng sapatos mo? Opo, grabe na yan. Grabe talaga si Miss OC50. Napaka-generous. Grabe. Wala kang katulad talaga. Kaya si Lord na talaga ang bahala. Grabe, no? Napakabait. Kasi walang pinipiling tao kung handang tumulong sa nangangailangan. Grabe. Ang bait. Bossing Albert, ipipin ko para makita mo. Sabi ni Ma'am Miss OC50. Kaya thank you, Miss OC50. Grabe yung niya. Kahit sino tinutulungan. Walang pinipiling... Ay, nako. Ang kulit ni Herbert. Naman, Miss OC50. Di pinapansin. Bossing at doon, daw size ng paa mo? Nasaan na kayo? Baka may pasok siguro yun. Siguro nagtago-tago lang chat para makadalaw. Kaya thank you. Lipat muna ako kay Tatay Papsi, Sir Din. Okay lang, kabulwang mula. Okay lang, no problem. Thank you. Kasi malapit na rin naman ako mag 40. Tapos lipat tayo mamaya kay Day Marla Day Marla 18 magla-live. Mamimigay daw siya ng libreng jacket kasi malamig ang panahon ngayon. Kaya thank you sa inyo. Nawala na siya Hello, nandito si Sheila First time ko sa live nyo. Ay, ganun ba? Thank you. Padikit na lang, pa-subscribe na lang sa mga kasamahan natin. Kay Bernice, kay Bulwang Vlog, si Mama Sel. Ako, nasa sa inyo. Nasa puso nyo na lang po kung i-subscribe nyo ako. Tapos puso kong magpapasalamat sa inyo kung i-subscribe nyo ako. Si Madam Mian, Bernice, Madam Bing, si Founder Yang, yan, si Bossing Andy Cabral, yan, sana, parikoy din doon. May BSM kape pa kayo.
Ano na lang natira yata? 4 na lang yata. Kasi ang sarap talaga. Ang sarap. 4 na lang yata yun. Tingnan ko. Yun nga. Ay, 5. Thank you po pala kay Miss Osi 50. Grabe. Totoo nga pala talaga ang sabi ni Kuya Bal. Pag 50 years old ka, pag uminom ka ng BSM kape, maging 30 ka na lang. Pambihira si Kuya Bal talaga, oh. Thank you, Mamis Osi 50. Grabe, may BSM kape pa kami. May sapatos pa. Grabe. Ay, tapos binigyan pa niya ako ng yung pagpunta namin sa Laguna sa GCash, 1K, pangkain. Grabe. Kaya thank you. Sobra-sobra na po. Sobra-sobra na. Kaya, ay, Diyos ko po. Ikaw na po bahala, Lord. Kaya thank you, Miss Jose 50. Sobra laki ng tulong po. Kahit may si Miss Jose 50, basta hindi ko na sabihin kasi pero handa pa rin siyang tumulong sa kapwa. Grabe yung niya. Bihira lang yung taong katulad yan. Napaka-generous talaga. Grabe. Kaya hangang-hanga yung sa simbahan sa amin, yung kami talaga, testimony. Kagabi din, ganun din. Sinabi ko ulit kagabi. So, grabe, no? Sa panahon daw ngayon, katulad ngayon, bihira daw sa kagaya nilang tao na gano'n nasa ibang bansa na hindi ka kakilala pero handang tumulong sa kapwa daw nangangailangan. Grabe daw sila talaga. Kaya sana daw gagabayan pa daw sila ng mga karamdaman, sana mawala at lalong lumakas sila. Gabayan lagi kung saan man sila pumunta, lalo na kung may mga trabaho daw. Kaya sana, Lord, ikaw na po ang bahala ko, Lord. Kaya thank you, Miss Jose 50. May jacket na ba siya, no? Ay, thank you, Day. Thank you sa ay, hala. Jacketan ko muna to si Asa na ba yun? Yun. Oy, asa na yun? Mali. Yun. May jacket ka na ba, Day, Sheila? Ay, Ma'am Ruby. Kumusta kayo sino to? Si Shadow. Kumusta kayo, pare? Okay lang. Patay lang yan. Anong patry, Yods? Anong itatry? Isa lang. Pwede kong, saan ka ba? Mayroon pa naman ako dito, yung BSM Cafe. Masarap daw talaga, kasi sabi ni Kuya Bal, nakakabata. Kaya, thank you kayo, Dati nakatikim din kami dati yung ni Papa Jones. Yung unang padala ni Miss Osi 50. Kasi hindi lang isang beses siya nagbigay sa akin Sa yung chili garlic dati at saka bagoong. Ang sarap ng bagoong. Kaya thank you kay Miss Osi 50. Yun ang unang padala niya. Bagoong ni Papa Jones at saka BSM Cafe. Grabe si Miss Osi 50. Grabe. Kaya thank you. At saka kay Ato, Get Wilson Ato. Sana gumaling na. Kasi si Ato sa LBC. Nandyan yung kahon inaano ko kasi remembrance ko yun Kaya thank you, Miss Jose 50. Kay Ato, thank you. Gusto nyo din po ang bagoong at garlic. Wag na, tama na po Miss Jose 50. Kasi sobra-sobra na po. Ay, BSM kami. Tagig.
Ah, sige to eh. Pwede ko ano dyan kami, may motor naman ako dyan, yung may service naman yung amo ko, pwede kong hiramin. Pwede. Hatiran kita. Meron pa naman ako dito na ano. Saan tayo magkikita? Ihatid ko sa'yo. Bigyan kita. Meron pa naman ako dito eh. Para matikman mo yung ano, BSM Cafe. Masarap talaga siya. Tsaka nakakabata ng ano talaga, nakakabata siya. Ano sabi niya, no? Ito'y heartbreak, oh. Joke. Uy, joke lang daw. Susi. Joke lang naman yun sa akin. Bibigyan ka talaga yan. Ano, kasi, naku, sobrang ano. Pag sinabi na, ano, Miss OC 15 ako, bibigay talaga yan. Tagat-tagig ka pala. Ayaw, nahuli tuloy ni Janila, tagat-tagig. Sige, Toy. Chat mo ako, Toy. Chat mo ako. Saan tayo magkikita? Bigay ko to sa iyo yung ano. Oh, may apat pala, may apat. Bigay ko to sa iyo. Saan tayo magkikita? Kahit ngayon, pwede rin ngayon kasi paghatid, mamaya pa naman gabi hatid yung ano ko. Ano yun? Chat mo ako kung ano. Mas maigi ngayon para walang traffic eh. Hindi naman siguro baha. Ay, sabi ni Miss OC 50, Tita A, oh. Oy, si Ed, kay Edna, padalahan kita ulit ng kape. Oh, kahiya naman. Grabe naman si Miss OC 50, oh. Thank you po, Miss OC 50. Thank you. Kaya nga, Bernice, grabe, napakalinis si Miss OC 50. Sana all, God bless po. Kaya nga, grabe, sobra-sobra po talaga, sobra-sobra. Wala po akong masabi talaga. Kasi, yung nag-offer nga siya sa akin ng ano ako nahiya lang ako eh. Yung sa laptop ng ano, anak ko, yun na. Grabe, sobrang bait. Sabi ko, kakayanin naman. Sabi ko, tsaka no, sabi ko, kakayanin naman kasi kakahiya talaga. Pero napakabait. Grabe, sobrang bait. Kaya wala pa akong masasabi po talaga sa kanila kahit may pinagdadaanan pero handang tumulong sa kapwa talaga. Sobra. Kaya nga, no, daig na. Sobra talaga po ang bait ni Miss OC 50. Oh, totoo yan. Oh, jaketan kita daid na dahil na lang tawag ko sa inyo kasi matanda na tayo. Mag-P50 na tayo. Kaya thank you sa inyo. Thank you talaga sa nag-subscribe sa akin. Nabukal sa puso ninyo. Thank you. Kasi kahit ako nagugulat eh. Kasi bakit ganon? Na tumaas, na ganon yung nag-subscribe sa akin. Kaya thank you sa inyo po. Malaking bagay rin po yun. Sana maging ano tayo, nagkaroon din tayo ng ano, mamuni tayo para makapamigay din tayo sa ano, sa kapwa natin. Kasi may nakikita ako sa kalsada, ang dami. Gusto kong tulungan kasi wala naman. Salamat po, masama. Mas matanda po ako sa inyo. Ay, senior ka na pala. Ay, ganun pa. Sorry po, sorry Lola, sorry. Thank you po Lola sa pagdalaw. Lola Edna, thank you. Gandang hapon sir. Ayun, nandito si Ma'am Bit de la Piña. Kumusta Ma'am Bit de la Piña yung yung sa ano ba yon? Sa paa ba yon? Ano sabi mo sa paa? Hi all friends. Thank you sa inyo. At least kahit paano pumantay yung tamsak. Sabi nila kita mo kahit may ano pa si Miss OC 50 oh. At least dumadalaw din sa atin.
Kaya thank you kay pare ko Ato kasi kahapon yata pumasok sa live natin eh. Kasi sabi niya, pare ko, pumasok ako sa live mo, sabi niya. Sabi niya, ano, kaya thank you kay Ato, thank you Ato sa pagdalaw din sa akin. Kaya tuloy natataranta ko yung pagpasok niya. Sabi niya, huwag kang mataranta pagpasok ko. Sabi ko eh, nagugulat ako sa pagpasok mo eh. Sino ba naman ako? Isang karangalan kasi may pumasok isang Ato. Naku, kahiya kaya. Sino lang tayo, ano lang tayo eh. Solid supporters lang tayo. Kaya thank you Ato sa pagdalaw din sa live ko. Iba ka ngayon, nandyan yan siya. At saka si Kuya James pala, naku, pumasok sa live ko. Kaya thank you Kuya James. Grabe pag nakakahiya pala, no? Kaya thank you sa kanila. Kahit silip man yan o ano. Oh, sabi ni Miss OC50, love you to Miss Bernays. So, thank you so much. Oh, thank you so much daw. Kasi wala ka na talagang sasabi kay Miss OC50. Naku, sobrang bait. Ay, hello, Kalingap Grace. Thank you, Kalingap Grace of Hong Kong. Oh, Raji International Team Support. Oh. Ay, hello Toy Melvin. Superman, hello. Oh. Hello my friends. Kuya Dindo. Hello Toy Superman, hello Toy Melvin. Mama Sel, sakalam ka. Sinong sakalam, Mama Sel? Ikaw ang sakalam. Mga ano lang tayo, mga ano ba yan? Mga surom. Alam mo yung surom? Sabi ni ano, Divernes, Miss OC50, ang gusto ko pumasok sa live ko. Yung isang karangalan lang pumasok. Ikaw. Kaya nga, pag pumasok kasi sila, Divernes, no? Parang matataranta ka talaga. Kasi, sino ba? Tulad ni Miss OC50. Naku, sino ba naman tayo para lang pag-aksayahan nila ng oras, no? Naku, isang karangalan talaga yun. Yung dibdib mo parang kinakabahan ka na hindi mo alam. Mas malala pa sa kaba ng ano, nakita mo yung ano, crush mo. Ay, naku. Diyos ko po. Kaya thank you sa mga oras nyo, Miss OC50, na nandiyan kayo lagi, na lahat ng live nandiyan kayo. Kahit may mga ano. Ay, thank you. Grabe talaga. Oh, Tita Edna, I love you so much. Sabi niya, ano, ingat ka palagi. Ingat rin, Miss OC50. Thank you sa lahat. Baka pagod pa kayo. Pahinga na. Magpahinga muna. Kasi alam ko galing ka pa yata sa ano. Kaya thank you sa pagdalaw. Sa baba tayo, sa baba. Kasi yun, nandito si Founder yan, oh. Dito pala si Founder. Ano sabi? Hello sa lahat. Kinig lang Kuya Dindo, busy siya. Thank you po Founder Yang, thank you sa pagdalaw. Hindi ako kumanta kasi na-copyright na ako 2 beses na. Mamaya na ako mag ano. Kasi walang Bible study, kagabi lang kami may Bible study. Thank you sa pagdalaw, nag-iisang Founder Yang. Saka maraming salamat din sa kanila kasi maraming subscribe kasi ako nagtataka ako bakit ganun kahit paano ganun kabilis. Kaya thank you sa kanila. Sa taos puso nilang pag-subscribe sa akin. Ay, hindi ko nabasa yung ano ni ano kanina, Mambit de la Peña. Kasi pinag-pray na rin namin yun eh, Mambit de la Peña. Diabetic ba yun? Yung sa paa. Ano sabi ni yun? Salamat na lang Sir Dindo, nakakaya. Hindi naman kasi binigyan lang rin tayo, eh, mayroon pa naman tayo eh.
Kaya para matikman mo rin, ano Toy, ihahatid ko talaga ito mamaya sa'yo. Kasi may motor naman dito yung amo ko, yun naman ang service. May motor ako, yung Super 8, yung dating luma ng motor ng amo ko. Junk shop na. Nakatambay na dun sa baba. Kaya kung magpapalain tayo, bibili tayo ng kung pagpalain tayo sa YouTube, makabili din tayo ng motor. Kaya maraming salamat kay Founder Yang. Sana maging monetize tayo para marami tayo matulungan. Kasi sila yung natin sila Founder Yang. Kaya dapat sana makatulong din tayo katulad sa kanila din. Kasi yung dami na nilang natulungan, sobra-sobra na po. Yung mga, kahit sino, labas man o loob ng kalingap, wala silang pinipiling basta makatulong na sila sa kapwa. Thank you sa kanila. Don't dikit po, Kuya Dindo. Ay, ganun ba, Maps? Thank you, Maps. Mix TV. Sige, jaketan kita, Maps. Okay. Thank you, Maps. Thank you. Thank you sa pag-subscribe. Nora Mateo. Hello po, Sir Dindo. Solid Jom Car. Oh. Ganon. Oh, sige. Jaketan kita. Okay. Oh, kung solid Jom Car. Yung part 36. 3K plus na lang yata yung kulang. Work na ako, Kuya Dindo, sabi ni Day Kabuluang Vlogs. Thank you, Day Kabuluang Vlogs. Thank you. Ingat. Thank you sa pagdalaw, sa pagsilip. Alam ko nandiyan ka pa kanina pa pag umpisa ikaw number 1. Thank you, Day. Doon yan kay Jericho. Magkaling kay Jericho, magtamsak ka na. Grabe naman yan. Nandito ba ang hinahanap ko, Kuya Dindo? Ay, kanina to eh. Ay, nandito na pala. Boy 11, nandito na to eh. Nandito na yung hinahanap mo. Ay, lipat pala tayo kay Madam Marla 18. Malapit na ako 5 minutes. Kay Madam Marla 18 tayo, magla-live daw siya. Mamimigay daw siya, mayroon siyang papremyo. Kaya habang naulan ngayon, malamig. Bye, Miss Rodora Kanyada. I love you po. Sabi ni Ma'am Miss Ose 50. Ingat po, Miss Ose 50. Thank you. Thank you ulit sa sa nako, sobra na po yung tulong niyo po. So, thank you. Nakakatikim tayo ng kape dahil po sa inyo. Thank you. Oh, Artbet, sabihin mo na ang size. Kaya nga sabi ni Day Bernice, nahiya pa siya. Anong size daw ng paa mo? Sabi ni Miss Ose 50. Nagtago na si Janila. Kaya nga saan ka ba sa Taguig, Yods? Saan banda sa Taguig? Pwede akong pumunta doon sa C5. Pagbaba ko ng market. Ihatid ko yung BSM Cafe. Meron pa naman ako dito natitira eh. Para matikman mo to eh. Sabi ni Miss Ose 50, you're welcome po, sir. Pare kayo din po. Ingat po at God bless. Thank you. Dapat kayo rin po mag-iingat po lagi po, lalo na sa family mo. Sana po. Sana gabayan ka lagi ni Lord. Sabi ni Betty Lapinya, ingat ka, Miss Ose 50 palagi at salamat na nakadalaw ka sa live ni Sir Dindo. Kaya nga eh. Thank you. Sabi ni Day Bernice, ako na po magsasabi sa size. 37 po yan, Hardbert. Baka mamaya mali yun. 30. Paano mo nalaman? Nabigyan mo na ba ng sapatos dati siya, si Hardbert? Baka niregaliwan mo na dati sa birthday niya.
Bigay mo ba yung heartbeat ang size mo? Huwag ka nang mahiya. Mabait yan si Miss. Kaya nga, grabe yung bait yan si Miss Jose 50. Grabe. Saka ang gaganda ng sapatos ng binigay niya. Gaganda talaga. Oh, tingnan mo ano, heartbeat oh, para makita mo. Ang ganda talaga, grabe. Oh. Ganda yan. Ito, sa anak ko. Ayaw niya suotin ngayon kasi daw maulan. Gusto daw niya pag samulang. Kailan pa kami magmumol, wala pang sahod. Yung akin, nagamit ko na. Yung akin, ang ganda rin. Ang ganda. Tsaka, ginawa pa niyang dalawa yung akin. Miss Jose 50. Grabe si Miss Jose 50. Sobrang bait. Wala akong masabi sa kanya. Si Lord na talaga bahala. Thank you, Lord. Na may tao pang katulad nila. Love you po, Jomcar, matatag forever po. Walang. Thank you. Si Consuelo. Thank you. You're welcome, Miss Beth de la Peña. Ingat ka din pa, and God bless you. Ingat daw. Jomcar ba yan si ano? Jakita natin yan. Sana ba yun? Hello po, new subscriber po, ang Jomcar. Ay, ganun ba si Ibilin? Hindi ko ba't mo jakitan kanina? Sige, jakitan kita. Okay. Kasi sabi nga ni Bossing Andy Cabral love lang tayo. Kasi walang hide dito. Napakabait ni Antonio. Thank you sa pagbigay ng dyan. Tayo sir din do sa kapwa. Siksik liglig. Maapaw. Grabe naman yun siya, no? Totoo yan, Mike Enriquez. Solid, Jomcar forever. Ganun? Sige, Mike Enriquez. Jakitan kita. May nalampasan yata ako din ng jakitan yung isa kanina Solid Jomcar daw siya Sino ba yun? Pa-comment na lang ulit. Hindi ko na makikita Ay, Luday, Rosa. Ayaw din po, Miss Jose 50. Kaya, subscribe po. Salamat po. Ayan, grabe na. May isang oras na pala ako. Lipat na tayo kaya kay Daymarla 18. Magla-live na si Daymarla 18. Daymarla 18, pa-comment kung prepare ka na ba. Lipat tayo kay Daymarla 18. Yes po, Kuya Dindo. Solid, Jomcar, matatag. Wow, thank you. Pamaraton muna habang wala pang 93, yung 36 para mag 1M na. Tapos part 9 ang susunod saka part 8. Kasi yung part 9, 900, magna 900 na rin. Kaya thank you sa inyong lahat. Thank you kay Brenda. Ay, hindi ko pa tunod jakitan si Brenda. Ano ka ba, Day Brenda? Anong love team ka ba, Day? Dapat support lahat tayo. Kung anong... Yes po. Kailan po kaya ang part 93? Sabi nila, baka daw mamaya. Kay Benita Arcelo. Thank you sa pagdalaw ninyo. Pa-subscribe na lang sa Kabulwang Vlog, Bernice, Mama Sel, kay Founder Yang, Ma'am Beth de la Peña, kay Mian. Kaya pa-subscribe na lang. Yung taos puso nyong ako kahit di nyo na ako i-subscribe. Kaya thank you kung nasa puso nyo. Sino pa ang may YouTube channel para makasubscribe? Si Day Janila. Si Yaya Idna vlog.
Si Naida Castro. Yan, may mga channel yan. Si Marla Iten. Yan, pa-subscribe na lang. Dahil sa Jumcar, sabi ni Nora Mateo. Dahil sa Jumcar, sub po kita, Sir Dindo. Oh, thank you. Ako din, ako ano, saan ba yun? Mabilis eh. Ako, Dainora Mateo, katulad na rin lang rin sa inyo, solid Jumcar marathoners and supporters, puyaters lang. Magdadalawang taon na rin kami dahil kay Founder Yang. Kaya thank you rin sa kanila sa mga admin ng GC18. Thank you. At least kahit paano hindi naman sa nakilala. Kasi nakakaya naman pag nakilala. Dahil sa kanila. Kaya thank you. At saka dahil rin sa inyo, sa mga mabubuting puso na nag-subscribe sa akin. Kaya thank you rin sa inyo. Thank you. Marla, ito ano, mag-ano ka na? Hello po, Jumcar is love. Oh, ganyan mo, Tilma. De Los Santos. Dahil sa Jumcar, sabi niya. Sino ba yun? Ano? Si Telma. Okay, sige, Telma, jaketan kita. Sana siya, may Marla 18. Si Brenda, hindi ko ba yung jaketan si Brenda? Subscribe po ako ng Team Kalingap. At Marathon. Waray nun. Waray nun siya. Sige, jakita na lang kita. Lipat tayo kay Marla 18. Thank you sa inyo lahat. Bye-bye. Kay Marla 18, magla-live si Marla 18. Sa sunod na lang, bukas na lang, jakitan ko yung iba, yung hindi, kasi lampas-lampas na tayo isang oras. Paabutin mo muna ako. 100 ko yan din bago in live. Ay, ganun ba? Sige, paabutin na muna ng 100, sabi ni Day Janila. Patamsak muna. Sabi ni Day Janila. Para mag 100 daw ng tamsak. Kaso ayaw nila magtamsak na eh. Ayun. Umuusad. Sige. Thank you, Day Janila. Bukas na lang tayo magkantahan. Ay, hello, Day. Rosemary, thank you sa pagdalaw. Thank you. Patamsak muna dyan sa iba. Good PM po. Dyan sabi niya yun, nandito si Sakalam, Ayun, nandito si Madam, si Daimian, Paabutin na 150. Grabe naman yan, si Daimian, Hello, Mama Sel. Pag may talaga ako budget, paludan ko yung taga sa amin para makapasok. Wala daw silang load para makapasok, para magsusubscribe daw sila. Yung mga barkada ko, kasi lalo ngayon nabagyo, walang signal sa amin ngayon. Kasi alam ko, sa amin kasi may signal lang pag nandun sa may tabi ng dagat at saka sa Nabal. Yan. Alam niya yan Mama Sel yan, alam yan. Kaya sa susunod, pag may ako, bigyan ko sila ng load. Paludan ko sila para para marami silang ma-subscribe. Mga kaklase ko, kabarkada ko, sa pamilya ko. Kaya hindi sila makapasok-pasok sa live ko. Walang sobrang hirap din. Siyempre, uunahin nila yung pagkain kaysa palud. Kasi noon kami, ranas namin yun pero kami, naglulod talaga kami para makapasok sa lahat ng Kasi solid talaga kami ng taga-subaybay kung sino naka-live. Pinapasok namin lahat yun.
Ay, hello, thank you po, Miss OC50. Bye po, Tita Edna. Ay, oh. Thank you po, Miss OC50. O, paabuti na muna ng 100. Sabi ni Deja nila, para mag-out na ako. Kaya magla-live na si dahil Marla 18. Sabi ni Toy Jericho, Kuya Dindo, layas na ako, andito na yung laging nag-aaway sa akin. Samantala, minahal ko naman, pero ang balik, inaaway ako. Oh, grabe naman yan. Pambihira yan. Ipipin ko sana kaso yun dyan si Pamder yang Grabe ka to Lalong lumamig Ay, nako, Diyos ko. Oh, anong sagot mo, Day? Day mo yan. May mga balak. Mga sinaunang mga kasabihan yun yung mga matatanda. Ay, lumambit dilapin niya. Tama si Mami Jose 50. Oh. Hala, may LQ dito. Kaya nga, ma'am, biglang ipakita mo muna ang ingro mo, Jericho. Oh, tawang-tama si Dejanila. Oh. Ay, ano ba yan? Laging yan sila, laging ay, nako. Oh, saan ka na, Toy? Toy Jericho, saan ka na? Oh, sinagot na ni Daimian. Miss Mian. Ingro talaga. Grabe. O, Toy Jericho, saan ka na? O, tawag-tawa si dito. Wala na. O, nagtampo na nga talaga. Grabe, bilis naman magtampo ng Toy Jericho. Pero mamaya mag-uusap na sila. Baka kachat na sila ngayon. Doon nyo yan ituloy mamaya kay kay Day Marla 18. Mag-live siya. Ayun, nandito na pala. Ano sabi niya? Bilis, abuli natin. Tawag-tawa si Day Janila. Biskwit. Bullshit. Bullshit naman itong buhay ko. Mahirap magmahal. Pabihir. Bakit naman? Grabe ka po, bullshit talaga. Alam, magkatuloyan ng dalawa. Si Mian. Kaya nga parang asot pusa. Grabe itong dalawa na to. Day Marla 18, saan ka na? Kaya itutuloy yung dalawang para ikaw baka magkasundo tong dalawa sa'yo sa live mo. Jericho, now you know ang pakiramdam ng binubuli. Sabi ni Bernice, o pera kayo. Ay, naku, Diyos ko sa inyo. Luluha ako sa kalok. Ay, nako. Ano sabi na ito yung bilibin? Nandito pa ba? Minamahal ko, Kuya Dindo. Nandito pa to Ang pira itong dalawang na to. Oh. Nandito pa. Tawang-tawa nga siya kanina Tawang-tawa siya kay kay Jericho at kay Mian Si Mama Sel tawang-tawa. Ay, naku, yung dalawa na to. Oh, pati siya Day Aquarius girl. Jericho, tawang-tawa Ang bira kayo. Ito sana. Bernice, tayo na lang. Parehas tayo sawi sa pag-ibig. Pambira yan. Ano ba yan? Sa lawahan ka pala. Huwag ganun, Toy. Sa lawahan ka pala, Toy Oy, nandito na si Marla Day Marla, magla-live ka na? Ready ka na? Para dyan ituloy sa kanila yung Lampas na ako isang oras, Day.
Ano sabi na ano, ni Mian? Baka naman, sabi naman ng Demian, tayo na lang to yung 11. Boy 11, wag ka na kasi malingat. Sabi niya, mahal pag yan. Ah. Oh, kaya nga, pag nalingat talaga yung konti, nako, wala na. Lalo na napakaganda ni Day Janila. Sabi ni Day Marla 18, wag ka muna mag-end ko. Bakit? Bakit, Day? Ikaw mag-aayos sa apat na to? Dalawa? Dalawang si Boy 11 at saka si ano, Jericho. Ang bihira ito dala. Ano bang ginagawa ni Jericho? Sawi ba? Sabi ni Boy 11. Pambihira yan. Ay, naku mga sawi. Hindi pa nga naging sila. Tapos hahamunin pa niya kaagad si, ano, si Bernice Nat. Tayo na lang daw. Ay, nako. Mas lalo mo sinaktan si, ano, si Daimian sa harap-harapan pa talaga, oh. Ay, nako. Mga batang ito. Sige, para masaya ang grupo natin. May mga nabuo ng love team. Kaya nga, no, mambit nila Peña. Sabi ni Day Janila, oh, Jericho, patayin kita sa sa lawahan ka na kaya. Ay, mabira. Sabi ni Damian, Miss Marla, pre-over si Jericho. Nasubrahan ng singhot ng Bix. Ay, naku, Diyos ko. Iwan ko sa inyo. Huwag ka munang mag-end. Sabi ni Day Marla. Ay, naku. Bakit naman, Day? I-ready mo na ngayon para ituloy, i-continue doon sa'yo yung ano, yung bangayan nila. Ay, grabe, ang saya naman. Thank you sa inyo. Grabe talaga itong mga love team na ito. Nabubuong love team talaga to. Tawag-tawa si dito. Ano sabi ni ano, Bit Ilapin niya? May tatlo na tayong love team dito. Yung saya dito lang tayo nagkakilala. Kaya nga, no, binubuloy mo akong sawi eh. Tapos agad doon, Jericho, gising. Ay, nako. Tayo agad. Hoy, Jericho, gising. Grabe talaga si ano, Bernice, oh. Di pa daw naka-lipstick, oh. Lipstick. Maglagay ka muna, ano, dahil Marla 18. O lampas na ako. Mag-iisang kalahating oras na. Tumigil ka na. Boy 11, pasaway ka. Pasaway ka din eh. Sabi ni Day Janila. Ang bira, nagka-anuhan na yung mga love team natin ito. Anong gagawin natin dito? Nagkainitan na. Kuya Dindo, kantahan ko si ano, Janila ng I Love You. Wow! Ano yun ah? Si Lindy yun ah. Sige toy, kantahan mo. Si Lindy yun. Oh, Marla 18 ha. Wala nga ako lipstick. Kagat labit lang. Ano yan, si Jom? Papa Jom? Kagat labi lang. Ayun, malapit na mag-100. Oh, patamsak para mag-ano na tayo, mag-i-end. Oh, patamsak para si Day Marla 18 magla-live sa susunod. Lord, ano yan? Order po ng isang lalaking may paninindigan. Yung katulad ni Jericho na sa lawahan. Hindi katulad. Ay, naku, Diyos ko. Yari ka na nga ron, Toy. Hindi naman katulad sa'yo na sa lawahan. Ayun, nandito si Ma'am Bing de la Cruz. Oh, yung pa-subscribe din kay Ma'am Bing de la Cruz, kay Daimian, kay Bernice. Grabe, sakit ang tiyan ko sa inyo. Oh, Mian, gusto mo ikaw muna mag-live. Puyat pa ako.
O live ka na Day yan. Para doon naman ako mag-aano kay ano kay sana ito yung Jericho. Ayun nandito. Sabi nito Jericho, Bernice magtanan tayo parehas tayo sabi sa pag-ibig. Ang mga tao sabi sa pag-ibig, ipako sa cross. Ay, nako Diyos, ko sa inyo to. Hindi ka nga tatanggapin ni Bernice kasi sa lawahan ka nga daw eh. Parang harap-harapan ng luloko eh. Di pa po ako ready, mamaya ako mag-live kapag tulog na si Jericho. Napakaburao. Nako. Ano ba yan? Ikaw na lang, Day Marla. Day, ikaw na lang, Day. O, sabi ni, Madam Bing de la Cruz, Rodora, Anyada, MLS, tawag-tawa si Day Janila, O, sige na, magdadalawang oras na, Baka marami pang magla-live. Ay, hello, ma'am. Sana ba yun? Ma'am Ruby, thank you. Berodora Canada, hello. Okay, mag-live ako. Mamigay ako ng jacket. Sige na. Lipat tayo kay, ready na ba, Day? Day Marla? Magla-live daw si, Day Marla. Lipat kayo. Tuloy natin yung tagay. Boy 11, Kuya Dindo, lahat makikilala ko. Si Janila lang ang, bilis. Janila lang ang kantahan ko ng I Love You. Grabe naman yun. Let's go. Kay Day Marla. Magla-live na. Lipat tayo kay Day Marla. Andyan na ba? Para patayin ko na. Naku, Boy 11. Bakit wala pang nag-notify sa akin? Pag nag-notify, yun, lipat na tayo kay Day Marla. Wala pang notify si Day Marla 18. Lipat tayo kay... Sabi ni... Ayun, live na live na. Lipat tayo kay Day Marla 18. Lipat tayo. Bye-bye. Wala pa, wala pang reply si Janila, Kuya Dindo. I-chat mo na lang to. Ayun. Sige, bye-bye. Lipat tayo kay Day Marla 18. Bye-bye. Thank you sa inyo lahat.